Mikasha Lalab, Mare, kumpare. Galab shout out. Ayan, good morning, Rib. Hello, host. Ayan, Miguelab shout out everyone. Share dan. Ayan, salamat Lalabs. Aking kumpare Mikasha. Hindi ako nagjo-joke. Ninong ka talaga, Mikasha. Kumparing Mikasha. Ninong yan mga Lalabs, Ninong. DBN Lalab, Miguelab shout out. Good morning everyone. Ayan. Ayan, maraming salamat. Aha. Rev Speed, Miguelab shout out Lalabs. 1050 available. Ayan, good morning everyone. Nag-breakfast na ba kayo, Lalabs? Mga Lalabs. DBN Lalab, good morning. Ayan yung aking kumpare nandyan. Si Mikasha. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Coffee time. Oh, Lalabs. Merong kape. Ayan, oh. May kape tayo, may kape. Magkape muna kayo mga Lalabs. Pampagising na mga ugat na natutulog. Coffee time. Ayan, from DBN. Sa kakaisip sa'yo. Ayan, 3 million Miguelab shout out. Kumparing Mikasha. Maraming salamat and God bless. Ninong yan si Mikasha ng aking magiging anak. DBN Lalabs. Nandyan si Mikasha Kusin. Ayan, 5 million in the house. Miguelab shout out. Ayan, mga Lalabs. Thank you so much and God bless. Ayan, pagpalain tayong lahat ng Panginoon ngayong umaga. I-bless tayong lahat sa man tayong sulok ng mundo, mga Lalabs. Ayan. Lagi tayong gabayan kay God. Yeah, happy Sunday everyone. Yes, happy Sunday Lalabs. Nagsimba ka ba Lalabs, Divien? Kylie, my friend, mega love shout out. Lalabs, Kylie, how are you? Meron kang premiere. Kumparing Mikasha.
Oh, ang ganda naman ng bahay na ni Mikasha. Kay Bathala. Ayan mga lalads. Patamsak naman ako sa premiere ni Mikasha. Projectionist Lalab, Migalab, shout out. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Ayan, thank you so much. God bless everyone and happy Sunday. Happy Sunday to everyone mga lalabs. Saan man tayong dako ng mundo, i-bless tayong lahat ni God. Kylie, my friend, how are you? Projectionist, thank you lalabs. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Yung premiere ni Mikasha. Anong oras ba itong premiere niya? Wala niya ako dahil sa'yo. Frog, I'm doing good. How about you? How are you? I am good also, lalabs. Thank you so much. Soothing music to make you feel relaxed and calm. Ayan. I miss you, my friend. I miss you too, my friend. Kylie Krapner. Thank you so much, my friend. Are you ready for Christmas? Yes, lalabs. This coming first week of December, I'm gonna make this one. Ano ba yung sasabihin ko? Nakalimutan ko. Yeah, I'm ready for Christmas. Thank you for asking. Are you gonna be doing anything for Christmas? Yes, lalab. I gonna make this one for games. Magpapa-entry tayo mga lalabs. December 1. First prize is 1K, mga ganon. Second prize siguro 500 pesos and second, ganon. Then next, mga 300 and load and WH. Ganon mga lalabs. And subscribers. Kylie Kripner Vlog. Okay, lalab. Cricket Tamiran, mega live shout out, my friend. Cricket Tamiran, how are you, my friend? That's really cool. Yes, lalabs. DBN. Ayan, lalabs. Ayan, 3 million. Mega love shout out. Panahon. Mikasha Dantoyer Premier from DBN. Ayan, kumparing Mikasha, pasuklian na lang si DBN lalabs kung nandito ka pa. Pakibalikan na lang lalab si DBN. Cricket Tamaran, BGM lalab, mega love shout out. Kahit saan. Miss na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Ate, meron kang timba? Sponsor lang ako, lalabs. May sponsor ako, lalab, DBN lalabs. From Canada.
Si Reno ang aking sponsor. Nagsabi na ako doon. May sponsor tayo, lalabs. Meron ka bang nasalihan ng mga team DBN? Wala kasi akong team lalabs, sariling sikap lang. Meron pa yung may team mga lalabs, oy. Pag nagkamali ka dyan, para walang masabi, sarilinin mo na lang. Sariling sikap natin ang ating YouTube channel. Hindi tayo ng team. Na-reach ko yung aking YouTube channel by myself. Oo, mas maganda sariling sikap para hindi magkautang. Oo, lalas, para wala kang utang na loob kasi pag yan, yung mga team mo, kung makagawa ka ng kamalian, masisisi ka pa. Sabihin kung hindi dahil sa akin, hindi mo ma-reach yung mo. Yung monetization. Mas mabuti ng reach your YouTube channel alone. Mas mabuti na mag-isa na lang DBN lalabs. Maano mo rin yan, maayos mo rin yan sa sarili mong sikap. Maano ka lang masipag at matyaga. Sabayan mo na rin ng dasal. Ayan. Kylie, lalabs. Mo ako. Puso ko. Projectionist lalabs. Mega love shout out. Ayan si Projectionist nagbaba ng bahay mga lalabs. Kaya ikaw DBN mag-live ka na lalabs. Oy. Samira Chuchay, Backyard Garden lalab. My friend Mega Love shout out. Upcoming premiere Patams Love. Ayan may premiere din pala sa DBN lalabs. Matagal-tagal pa to, 28 pa. Mga lalab, tinatawad akong gumawa ng premiere kaya nag-upload na lang ako ng kung ano-ano DBN. May bago kong upload. Yung upload ko yung nyog. Basta may ma-upload lang lalabs. So, isa lang kasi gamit kong phone. Ayan. Huwag kang mag-alala lalabs pag ikay sumahod na bumili ka ng 5 mobile. Ko sa'yo. Sino pa? Ayan, DBN, meron akong bagong upload lalab. Kaninang umaga lang yan. Yung aking upload short lang yan. Mag-upload ka DBN kahit ano lalabs. Basta mag-video ka ng short. Mga 1 minute lalab. 1 minute may get para merong ads. Ayan, yung aking nyug. Sa labas lang yan ng bahay. Binidyoan ko, in-upload ko. Walang edit-edit. Basta DBN, lagyan mo lang ng hashtag short. Video viral, hashtag. Ayan. Para marami makakita lalabs, DBN. Kasi mostly nagbabiral ngayon ang short. Napapansin ko lang. Dagdag din yan ng WH. Ayan yung short video ni host.
Ayan, 2 million mega love shout out. Kain o, sige lang, Levi na love, kain ka lang dyan. Enjoy your breakfast. Ako kumakain na naman ako lalab ng kamuti lalab, so DBN, oh. Sweet potato everyone. Pampautot. Di mo pinapansin. Wala na po ba si ano dito? Si ano, kumparing Mikasha. Di mo pinapansin. Hindi. Sana yung premier mo lalabs, baby. Ayan, patamsa ako sa nakapin mga lalab sa premiere ni DBN. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Buksan lang natin yung electric fan. Medyo mainit. Is ako. Hirap kumain pag mag-isa lang. Tama lalads.
Bakit pag isa ka lang, saan yung ano mo kasama dyan sa bahay? Masarap kumain pag mayroon kang kaagaw, DBN. Pag mag-isa ka lang, madali ka lang matapos. Pero pag may kaagaw ka, lalo na pag masarap ang ulam, ako ang sarap, may kadaldalan ka pang kumakain, ang sarap kumain. Hindi natin. Kaya mahirap mag-isa rin, lalags. Kailangan mo rin talaga maghanap ng kasama. Mas masaya rin may kasama. Nasa boarding house ako, kaya pala. Abs, Miguel Lab, shout out. How are you, my friend? Lane Kuran, how are you? Lane Kuran, Miguel Lab, shout out. Ayan, Lane Kuran, nagbaba po ng kanyang bahay. Budok, Tamsak host. Budok, my friend, Miguel Lab, shout out. Tamsak. Ayan, Budok, meron ka na pong jacket. Good morning to you, my friend Budok. Budok Lalab. Miguel Lab, shout out sa iyo din. Ayan, thank you. God bless, Budok. Happy Sunday. Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Ayan, DBN on the way from Budok. Lalab, DBN. Dandan sa subo, ano ba yung ulam mo? Pasuklian na lang, Lalab, si Charlie Vlogs. Dan na sa'yo, Lalabs. Ayan, si Budok on the way sa bahay mo, Lalab. Sukli ako maya, kumakain ako. Ayan mga Lalags, baka mabilaukan si DBN. Kumakain siya ngayong oras, mga Lalags. Magkape muna. Let's drink coffee, mga Lalags. Pampagising ng mga ugat na natutulog dyan. Ayan. Gisingin nyo yung mga ugat nyo dyan na nagsisitulog. Uminom kayo ng kape. DBN Dan. Pork sinigang, walang kasamang kumain. Wawa ka naman, Lalags. Ang sarap talaga pag may kasama. Tawagin mo si mama dyan, oh. Ma, bibili. 7 million, Miguel Lab. Shoutout Charlie Vlogs. Nagbaba po ng bahay. Ayan, 6 million, mga Lalabs. Malamig na pala yung aking kape. Sing lamig ng ex ko. Buisit siya. 8 million, Miguel Lab. Shout out. Mga Lalabs. Ayan. Drink tayo ng kape. Pampabuhay ng dugo. Ayan, 8 million, Miguel Lab. Shout out. 50 tiran tayo. Ayan, may 50 si Charlie, mga Lalab. Baka meron kayong mga alagad dyan. May available na 50 si Charlie Vlogs. Budok. Ayan, DBN. Wala kang Lalab alagad. Ayan, si Charlie Miron. Charlie Vlog on the way from Budok. Main channel mo ba ito, Budok, Lalabs? Silipin nga kung sino si Budok. Si Budok TV Vlog 1.96, mga alaga namin sa bahay. Dati pala tayo, Lalab, dikit sa aking main channel, Budok. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan, Lalabs. Ayan, Budok, meron ka ng ads, Lalabs. Sinta. Ayan, mga lads, kung meron kayong mga extra banana dyan, ipalit nyo na. Kabasag, 072, Miguel Live Show at Kabasag.
Miguel Lab, shout out ka Basag Lalabs. How are you? Ayan, Kabasag, meron ka ng jacket, Kabasag Lalabs. Ayan, Charlie Vlog, 2030 available here. Tamsak dikit danhos. From Kabasag. Ayan, hello po, Miguel Lab, shout. Ed, 360, Miguel Lab, shout. May jacket ka na rin. Ed, baka si Ed Scark ito. Hula ko lang. Road to Vlog, tamsak po. Ayan, Road to Go Vlog, Lalab, Miguel Lab, shout out. Ayan mga lalab, sana puntahan nyo ako. December 1 lalab tayo magpapa-entry. Meron tayong pa-gains before Christmas. Ayan. Yung aking first prize mga lalab is 1K. Paano lang tayo lalab? Kunin ko lang yung mga pangalan nyo, ganon. Tapos mag-ano lang tayo mga lalabs. Kunin ko lang yung mga papel din. Magpaparapol lang tayo, ganon. Kawapan man di ay sinihos. Ayan. Sangkay James Vlog, Miguel Lab, shout out. Sa ano ko pa, ano yun yung aking thumbnail sa December 1 pa. Sangkay James Vlog, ayan, Miguel Lab, shout out. 8 million in the house, Miguel Lab, shout out. TY Hos, ayan, tusok from Sangkay James Vlog. Ed 360, Miguel Lab, shout out. Si Ed. Dati tayong dikit lalab, Baguio Christmas Village Day and Night Full Tour. 2022, ayan. Sangkay James Lalab, salamat sa patusok mo lalab. Ayan. Ayan, 9 million Miguel Lab, shout out. Sana tayo lalab mag-start ng pa-entry sa December 1? Medyo maaga pa naman ngayon. Vlog. Nagbaba ng bahay. Done to you my dear. Full pack po. Road to Go Vlog. Ayan, Road to Go Vlog. Pasoklian si Ed 360 lalab. Done na sa'yo. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin. Ayan, Benting Lakay, Tamsak Danhos. Benting Lakay, Miguel Lab, shout out. Ayan, may 2030. Si ano mga lalabs? Si Charlie Vlogs. Benting Lakay. 2030-40. Ayan, may available si Charlie Vlog. Harang Pahos. Lalab, salamat man sa paharang mo, budok. Ayan. Lala Bodok, salamat lalab and God bless. Dan din from Kabasag. Ayan yung short video ni host mga lalab. Bekenemen, short lang naman yan. Ayan. Road to Go Vlog. Ayan, 6 million Miguel Lab, shout out mga lalab. 6 million. 6 million. God bless everyone here. Ayan, pagpalain tayong lahat ng nandito. Ed 360, nagbaba ng bahay. Dan na kayo magtamsak mga lalab sa nakapin. Panahon. Pag-ibig mo, rati-rati mo akong tawagan. Ayan, 2030 Sangkay Dan from Kabasag. Kabasag, Sangkay, pasuklian si Kabasag Lalab. Dan si Kabasag Lalab. Ayan, pasuklian na lang. Maraming salamat. Ed 360 on the way from Budok. Baba, pag-ibig mo, load pa ba? Ako sa isip mo. Ayan, 5 million in the house. Miguel Lab, shout out. Dan na kayo magtamsak kay Davey mga lalabs. Ayan, magpin naman tayo ng iba. Ayan, Benting Lakay, si Kabasag, si Budok. Ayan, nyo. Projectionist, nandito ka pa ba lalab? Projectionist? Wala na Samira, you still here lalabs? Or blah, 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 blah. Nabulol siya. Ayan, Budok, mga alaga namin sa bahay, Budok. Ayan, may ads. 20, 30, 50, 10.
Lobat pa ba? Mailing. Kabasag Prendan from Cricket Tamaran, BGM. Kumusta ka? May mga ritma kong nag-ikot-ikot. Wala ma. Diri ma. Ha? Ayan, Bodok TV Vlog. Ano man ang internet? Ed friend, don't check. Ed friend, don't check. Cricket Tamiran, BGM. Ayan, Bodok Lalabs. Bad trip tong internet na to, imbes na maganda yung line. JB Guitar Lalab, Migalab, shout out. Cricket Dan from Kabasag. Ayan, Lalabs, full watch, ha. Bodok friend dag. Ayan, Bodok, pangalawang dikit. Ed 36. Ayan, Bodok Lalab na sabay, makulalab, Bodok. Bodok, may mga... Kabasag, Charlie Dan. Ayan, Bodok Lalab, pangatlong dikit sa'yo, Bodok. Cricket Tamaran, BGM Dan from Benting Lakay. Cricket Lalabs. Please return to Benting Lakay, already down. Pangatlong dikit, Bodok. Bad trip naman na internet man naman. Kabasag 072 Dan. Ayan. From Charlie Vlogs. Dan po dikit Charlie Vlogs from Ed 360. Kabasag 070 Dan from Charlie. Ang puso ko't isipan. Available 20. Baka Lalab meron kang available dyan. Ed 360. Wait lang mga lalabay ko nila mga lalab si Osa.
Ayan, hina signal from Benting Lakay. Bad trip man naras. Message ko nga si kakasar. Learn Quran with maya nag-reply pag ganyan. Kawalang gana pag ganito.
Benteng lakay. Ay, mandigin mo lang magbisita, buisit. Ay. SS City, shout out. Ayan. Katapos ko lang mag-work. Hello. From Lisongson, thank you so much sa iyong patamsa. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Kakaisip. Wow. Nakamiss kumain ng salad nung nasa abroad ako, panikain ako nito. Kung nakaraan naglabos, di man lang nag-stop. Nailing ko na to na. Dogs, Dan Tusok, dogs. Big love shout out. Bibi may bibili oh. Shout out. Hey. Pabayaan mo siya nga yan, baby. Seryo ha, hello, Miguel Love, shout out. Pass.com patest po, make sure walang ibang nakunik kundi yung sa inyo lang po. $4 million Miguel Love, shout. Ay, Diyos kong internet kang linti ka. Ambraco Querida, lalab seryo Miguel Love, shout. Para bang nag-iisa. Slow mo. Para bang nag-iisa. Ako
mahal mo ako. Rockman. Kasi po siya daw alas 10. Taytay Channel, Miguel Love, shout out, Taytay! Nalay ko sa'yo, ngayon ay biglang Mali yan. Taytay Channel, Lalab, Miguel Love, shout out. Bad trip na internet naman. Eric Lalab, Miguel Love, shout out. Kung maganda ang internet, maraming tao, promise. So bago pa matao. Nagpurpis na ma.